Ayan, ganyan lang po kami mag sound test mga brad kapag mid-high po ang isa sound test. At ang main volume po nito, pinakamataas na po yung nasa alas 12. Ayan, hindi na po kami lumagpas sa alas 12. Para mas maganda po ang quality, ganyan lang po kami. Kapag lumagpas na po to sa center, pangit na po pakinggan ang tunog. So yung what's up mga brad, sa hindi ko pa ipagpatuloy itong sound test nito, ay isi-shout out ko muna itong nag-order nitong dalawang D12 mid-high full range na SRX clone. So shout out po sa nag-order nito, Mr. Kicks Anciano ng Nichols Heights, Guadalupe. So ayan na po ang dalawang box mo sir, isa-sound test na po ito namin. At ipapakita ko po muna sa inyo kung ano po ang nakaload nito. So ayan, ito pa rin ang ginagamit namin sa pag-sound test. Itong GX7 namin na Kevlar. Ayan po ang mga knob. At ito po ang gusto ni Mr. Customer. Naka-speak on plate. Ayan. At ito po ang driver unit na gagamitin namin, BCS 300. Ayan, yan po ang kaniyang tweeter horn. At ito po ang ikakabit natin sa kaniyang mid. Ayan, DHC po ang brand. So shout out po pala sa nag-order ito, Mr. Kicks Anciano ng Nichols Heights, Guadalupe, Cebu City. Actually mga brad, yung mga parts na yan ay si Mr. Customer po ang nag-supply niya. Ngayon, ipagpatuloy na po natin itong sound test ito. Pakinggan po natin, makinig po tayo ng mga tatlong music lang po.